Nasa left side, yung nasa harapan ng dati siyang Kasman, ngayon center fire na siya. Ito yung bus station namin dito. Dito, part pa rin siya ng Teakwood. Yung next, hanggang dito na lang yung Teakwood, guys. So, mayroon na siyang boundary. Yung susunod nun is Dickensfield. Yan, ito. Yung susunod yan sa Dickensfield, yun na yung Temperley. Diyan ba dinadala yung ano? Tinatambak nila? Okay na, go. Oh, baka may plano silang itong winter, winter show. Tingnan mo, ginagawa nilang ganyan. Dumating kami 2013, itong Abraham, na to place. Inaayos na to. Okay, ito na yung Timberley area naman. Dito, guys, yung mga gasoline station dito, self-service. So, kailangan marunong kang maggasolina ng sasakyan mo. Kasi wala silang buoy or gasoline na gasoline stop na mag-aano sa'yo. Dito sa Timberley, ito yung nila. Ito yung grocery nila. Grocery store. Independent. Gusto ko siya sana kasi isang ride ko lang mula doon sa amin. Isang sakay ka lang ng bus. After 7 months, so umuwi ako ng Pilipinas. Kasi pag sa 7 months ka, hindi ka pa allowed na mag-bakasyon ng matagal. So, kailangan binibigay nila noon sa akin 2 weeks lang. Nung nagbakasyon kami, halos 1 month. So, nag-quits na ako. Nag-quit pala. Okay. Yan.
Ito, pagpasok mo dyan, yan kaagad ang HMR department namin. At ipapakita naman namin sa inyo guys, dadaan tayo kung saan kami tumira ng 1 year. Mahigit yata yan, 1 years. Loaded Drive. So, doon kami tumira. Ito yun yung sinasabi kong apartment na 2,500 yung binabayaran namin. Plus 75 na parking space. Kaya kung sasabihin dyan malaki yung sahod ng Canada, malaki din yung mga expenses. I-imaginein mo na lang yung 2,500. Kung magkano yun. Diba? Kung sa mga tag 40, yung rate ng Canadian, so kulang-kulang nasa 85,000 pesos sa isang buwan. Yung binabayaran mo. Hindi pa kasama yung internet doon. Internet, yung water, usually free yun sa apartment. So, ang pinabayaran lang namin is internet at saka yung kuryente. Pero sa ngayon, 2,000, yung sinasabi ko noon is that was before pa. 2013, 2014 yung first time din namin dito. Pero ngayong mga 2000, 2021, mababa na lang to. Mayroon na sila mga 1-2 ng apartment nila. Yan. Ito, dito kami. Malaki to. Malaking siya. Apartment. Yan. Dito lang tayo nun eh. 101 ba yun? 101 tayo eh. Buong yan. Yan sa Yung iba, yung mga nakikita mo yung tag tree house, condo yun, condo unit. So, pwede mo siyang binibenta din yan kung gusto mo. Ito rin, mga binibenta din to. Kung gusto mo nang bumili ng sarili mo. Dito guys, sa Canada or dito sa Fort Mac, ano bang tawag dito? Parang community. Mayroon silang sariling school. Talaga, hindi, pag nagtatayo ka ng isang community, kailangan kasama na yung school. So, lahat, yung Timberley School, mayroon dito, mayroon din silang high school. Yung Dickinsfield, mayroon din, mula... Nakikita nyo yan, yung mga sasakyan, tsaka yung medyo mausok. Mga negative 30, talagang nag-uusok. At saka ngayong weather, mayroon silang haze, ang tawag nila. Medyo yung malabo. Okay. Yan. Kasi yung mga sasakyan, gumagamit ng heater sa loob. So, tapos sobrang lamig. Yan. Kikita nyo mausok. Ito yung bagong nila dito. Itong tinayo. Meron silang 7 food. Meron din silang mga shopping area. Yung Stony Creek, no? Bago pa lang to. That was mga 2 years. 2 years yata. Ito na itayo pa lang eh. No? 2 to 3 years ba? Hindi naman. Meron sila ditong McDonald's. Ayan. Shoppers. Dito kami nagpapagupit sa Tommy Gun. Yan, nagpapagupit yung anak ko.
Open na sila ngayon. So, mayroon din silang yung iba guys, talagang marami na ding mga nagko-close. So, ang sabi ni Kenny is itong February 8 daw mag-o-open na yung dine-in. Pero hindi pa yung final. So, abangan natin. Okay. Ito, McDonald's. Dito yung McDonald's nila, ito lang yung, wala lang to drive-thru. Ano lang siya, dine-in lang. Diba? Yung Canadian, sarado din. Pero open naman yung mga nila, yung mga skip the dishes at saka yung mga Kaso puro lang sila, take out. Yan. Chinese flavor. Open din. Yan. Ito. Mayroon silang underground parking. Yan, ito na yung bagong landmark cinema. Dati to guys sa downtown. So, binago na nila. Ito, marami pa ditong itatayo na mga fast food. Kaso dahil nga dun sa pandemic, na-stop siya. So, kaya yan, hindi na natuloy-tuloy. Ito naman yung, how to pronounce that? Banquet? Bowling. So, nakapag-bowling kami dyan once. Yan. Ito na yon. So, dapat gumanda na yung gumanda na dapat 2019. Maganda na sana ang takbo dito sa sa Port Mac kasi marami na silang mga itinatayo na bago. Sila. So, dahil dumating na naman si COVID, ayun. Medyo may mga nag-stop na naman. Mag-stop by muna tayo at magkape kasi kailangan na ng ng throat ko . Ito naman yung tinatawag na anong tawag dito? West. Bago din to . Ito yung bagong mga condo apartment na yun. Sa ganitong teams guys, halos hindi na kayo magtataka, halos mga Pilipino dito. Ganun tayo mga Pilipino .